Shout out! Shout out! Magkano yung ganito? Ha? Wala. Shout out! Shout out! Shout out! Bangkal. Baboy oh. Suki. Marami ka nang ipon suki yan. Ayan. Magkano po yung mga ganito kuya? 1.5 yan. 1.5 po yung ganito? Ilahi. Ano yung, may papel pa po ba yan yung mga ganito? Ito, patong. Ayun po Sabi. yan. Sabi. Sandaan isa. Ay, sandaan po ang isa? Maniliit. Look. 1.2. Awan to po yan. Basilan. Brother. Yung anak ko nakita ko sa Manila eh. Manila. Si tatay. Yan sila tatay. Ayun o. Bato, 1.5. Salamat sila. Nuloy pa ito. Iba dyan, nabalik yung lalaki mo. Yung anak ng labrador buwan pa rin. Sir, sa akin na sir. Tignan niya. Ay. Magkano yung ganito kaya? 3,000 sir? Ha? 3,000. May papeles dito mga to. May papeles dito mga to. Deworm lang sir? Ah. Ganda ng mga aso. Hello. Magkano po yung ganito kuya? Yung mga ganito klase kuya? Magkano? 12. 12,000? Ano na? Ibo? Lilit. Ipit. Tungkit na ito. Magkano yung ganito nyo? 4K? Walang
Mabalag. O, magkano yung ganito, Nay? Ano sir, hindi pare-pares kasi dapat pinaghihiwanay mo yung may malaki, may maliit. Hindi, ano ba klaseng ganito, Nay? Thailand po sir. Arrow Island. Arrow Island po itong ganito, no? Lahat to sir. Ah, okay. Pati rin pala to. Hindi, anong klase nun to? Silky yan. Ah, silky? 1.5 isang pares. Ah, 1.5 po isang pares. Oh, mahalo pa. Nakahalo na yung rabbit ko sa ano. Ha? Kasama ko naman. Nakasama na yan? Ano yan? Kasama pag bumili ng manok, kasama ni rabbit. Eto ano to? Yung ano ba to? Australian, Austra Black. Ah, native lang ba yan? Ah, manok. Broiler to? Magkano yung ganito? Pagkano? Per piraso niya eh. Rabbit. Hey guys. Oh, pag